Arali siya ano na naman surtan ng mga dato. Kasyan siya man na. Ato na kabna rumama ko ba ay? Na kabna rumama ko ba ay? Na uban niyang pagkilabun talak akasasadun sa kamanga. Amanin na kapkilala ka mamanap yan. Madaka na mabuman ang makumasamaman naman lagi dumao siya sa damala. Na! Nakapan ako sa sila bagisan. Kaya na di ka di pinabata na kaganak na kabatay. Ang makumakman sa babi ang mausya niya kahit ito sa dala. Nakapan ako sa datarong kapatiwa. Tuwitiwa suwa nung mga datarong. Ikasuruta. Allahu Akbar. Madaka na mabuman na ba ay kasakami ang mga mama. Tumusukot po ng gawa. Nasakami ang mga dato na matagwala. Kaya igiraano niya lako kami na ay nakabemi. Nasa pulo ko nila may balingan niya may mga karumami. Amalang niya suwatami. Madaka na mabuman na ba tabir ka ng mga bay. Tabir ka nung. Ayaw bukap ka bumi na kung karuman yan. Apakatitaman yan nung. Na kami ka nagkasukatin. Nami ka na nado. Kami kami na siya ba. Mga ata. Kung siya yun di pa ka na. Oh, pilir. Nami kami na siya ba. Karumang kami ako manadin. Mga ata. Pamanulog ka nung. Matay ka nung. Oto susinta ka kikarumang ka na. Sinim mo betul kumang hawa. Matsan ko. Kanabo din na nipatirong na babay. Ada taranan. Ayat tu Nabi Ababay ko surga nasabiratun ala zawjiha wa qaniyatun qalbiha ala zawjiha nababay ama sabar ke karuman nababay mama nababay ama lam ke puso ko karuman mama nabdiyan ikadu at ko surga tu Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar mga karipun Allah na ikadu pa na igira asyikado mga namatatag sa galabakan na ubang ka pakala ay mabusaka tero ubang ka pumasunga ubang ka kerangiti kadudo ko siya karo mga kasuma mga bay na kada to yo siya karo man yung abya ka na ba dito na ibat ka kada to iyo bibinir ka buwa babay tabi abya ka na ba yung siya karo mga nagkamero ka mayaw nalimigay pa mag-istorya ng mga padi abya ka titindang ng mga padi mayor ubsay namanipra kayo na mayor ayaw mabuka tayo na wabyo na mayor tagin mo siya mayor siya ka na buso nalaman kaya pagdadatan so karumang kamama kainis siya ba para kawala ababay igila mabumedi dia sa nakanabagan ni kumit ko karumaya igila meli na so karuman yan na apiante pagalero na kuana pipe mo na kular kanan iya to no nana mabuwa po pakaila yung tinamata na kaya karumaya ala bala baya mapina meli nga si karumang nakasasana na adi nung buri na ito kura mutang muna mutang si karumang nakmutang ka pa kailangan dari makasih pas kedua kata wow mengarifkan Allah ikatulwa kabna umama qabae la kenapa kan betul kaba napa aku nak tahu nasisiapang ka ang ngirong ikarumang ka amama sisiapang kenapa siapa nak ngirong ikarumang na mga plastik oh ha ayo nasisiapang ka uba salah ka kapag kebawan ni araka amada kana mabuman ng mga bay tabir kanwa ay abudyan ka tatanusan o ay abudyan ka pamirpim na kagi ko ba ay manan na bugot na kagi ko mapangaro mamimbo sa do ay tinagda kana ka ba ina ko bugot ta kati ka pa nga nakasaba bay na na pito manis na kagi ko makatipikan mo pipimo takapan Allahu akbar ay pitiru nabi na sadi sababa ya kakamutan akala bay nagkakamutan ka bablalakaw ay pa abudyan na sikaro man na mama na salawat tanu mga malaikat wa apekto pulo nasali sa salawatan na malaikat sa katawag na ko surga na dapat mo natuturo siya karong mga amama na sa kababay na yamiyobe ako na miyamiripium ka na di mo tapiripium ka na yung surprise na di ka tawag karong mga at hindi ka pagaturugi karong mga na kinong tapiripim na miyobe ka karong mga mama na bumabupagod ma kaya tatagin na pa niya karong mga na matatago ko mga flowers at yun ni malalag siya sa lomosyon na makano na sa kabsi pagkabaw niya na di ka rin balasan wallah abay Ame katabi na may mga kikaro mga mamatuturo na niya kapitugin na kapan pamaras. Natuturo nga pa ng nga kaangari ka. Ay siya nga sasakol siyang ganong karo mga mama. Ay mabuta tagin na pa na disuwa sa imbur na. Tabi at sarkako.